Sup mga boss, nandito kami ngayon sa MRT Station, Cubao. With my brother. Kukontent namin yung isa namin kapatid. Kasi nga kayo na pa nag-aantay. Asan na kaya siya? Nandito kami sa loob ng stasyon. Ikaw alam kung nasan siya. Hanapin pa namin. Nabuburyog na yun. Nasaan na kaya yun? Wala naman siya dito. Wala siya. Mga boss, we are finding the missing missing sister. Nasaan ka na ba? Nawawala yung kapatid ko, parang gusto ko naman nawagan. Meron pa naman ditong newscaster. Ito. Ayun magpapanawagan na kaya ako sa kanila. Wait lang, finally nakita na namin. Ayun, naiinis na siya. Ayun siya. Lalapitan ko na kasi naiinis na. Ang missing namin kapatid nandito. Na-visit na. Dahil visit siya, content siya ngayon.